Baby.
Hello mga Manoy, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Biyernes at ang petsa ay 12 po ng buwan ng Nobyembre. Ayan, bali 33 days na lang po at Pasko na. Para sa mga ninong at ninang ay wag po natin pagtaguan ng ating mga inaanak yung mga nasa Pilipinas, hindi na kayo makakatago. Meron ng Gcash at Smart padala, isang click lang, ando na. Anyway, meron tayong mga pa-shoutout ulit ngayon mga manay. At sa araw na to ang nag-gigs lang po ay si Sir Eddie tsaka si Mamema. Hindi po sumama ngayon si Rian. Hindi natin alam kung kailan ulit magdadrums ulit sila Rian. So ang napanood nyo ay yung drums nila nung nandun sila sa nag-gigs sila sa Baclaran. Anyway, siguro baka sa susunod sa Guadalupe, kasi napag-usapan namin yung Guadalupe. Hindi pa lang sure kung kailan yung sa Guadalupe. Baka bukas or sa linggo. Anyway, simulan natin ang ating mga shoutout. Shoutout kay Sir Nestor Prima, ang ating napakabait na sponsor. Si Sir Nestor Prima. Ingat-ingat po lagi sa work nyo, Sir Nestor Prima. At medyo talaga delikado yung uri ng inyong trabaho. Shoutout daw sa kaya Rian at sa kanya at sa family niya. Diyan, siyempre sa family niya sa Taguig. Kila Crisel, kila Ma'am Charmaine. Sino pa? Kay Baby. At sa dalawang apo niya na Bibo tsaka yung kapatid ni Crisel. Yan. Siyempre shoutout din do sa sa mga kamag-anakan niya at sa pamilya niya at angkan niya doon sa Iriga City. Yan. Shoutout po sa inyo lahat yan sa Bicolandia. Yan. Okay. Shoutout din kay Lolitas Nazaret. Yan. Salamat po. Ganon din, shoutout din kay Pilipinas Salonga. Kay Pare Harold Paumanes, shoutout din po sa iyo. Kay Olivia Alonso, shoutout din po sa iyo, ma'am. Kay Biner Garcia, shoutout din po sa iyo. Kay Macdel Mundano, shoutout daw. Sana raw makapunta rin ng Bulacan. Ayan, makapunta na sila dyan ng Bulacan Hindi nga lang alam kung saan sa parting Bulacan. Kaya siyempre, shoutout din kay Pare Alan Elguera. Ayan, at kay Pare Hernan Porteo. Pare, kumusta na? Shoutout din kay Marisa Maravilla. Ganon din kay Sheila Marie San Antonio. Shoutout po sa inyo.
Kay Benjamin Baluyot, shoutout po sa inyo, ma'am. Kung hinahanap nyo po yung si Renaline, meron na po yan sariling channel. Nagsolo na po yan, nagsosolo na po yan si Renaline. Wala na rin po siya doon sa sa dati niyang vlogger na si Dolan Bay. Wala na, ang pagkakalam ko di na sila di na sila magka-tandem. Shoutout din kay Carmela Fadilla. Tinatanong niya kung saan daw sa Malabon. Ma'am Carmela Padilla, ang lugar po nila riyan ay dyan po sa sa Potrero, Malabon. Yan, Potrero, Malabon. Sabihin nyo lang sa Cosmos, baba kayo ng Cosmos. Doon na po yan, sa party po sa kanila. Doña Juana, yan po, kumpleto. Doña Juana Street, Potrero, Malabon. Magkatabi lang po ang bahay ni Rian tsaka ni Renaline. Kaya lang si Renaline po ngayon ay nakatira na ngayon doon sa parting Mandaluyong ata. Hindi ko alam kung Mandaluyong o diyan sa Caruhata o Valenzuela. Basta nanindirahan na sila ngayon sa isang apartment. Sagot ng kanilang sponsor. Maraming salamat po Ma'am Carmela Padilla. Ganun din, shoutout din kay Ma'am Flor Año-Nuevo. At syempre kay Uday Astrera. Yan, lagi raw na. Maraming salamat naman, Uday. Yan, nantabayan niyo lang yung gift ko kay Utoy. At yung kay Janjan, pagsikapan natin yan. Yan. Maraming salamat, Uday. Regards at shoutout sa lahat po ng mga vloggers diyan sa Nakar, Quezon. Shoutout din kay Roger Pareha at ganun din kay Margarita Cortez at Lisa Davalos. Ganun din kay Juanito, Juanito Batarilan. Shoutout po. Nadia Lustrea, shoutout din po sa iyo. At kay Rico Perucho. Ayan, maraming salamat po. At yung pinakahuli ay si Christian Kalinaw. Shoutout po sa inyo. Ayan. So maraming salamat po sa inyo lahat mga manay sa patuloy niyong pagsuporta at pagsubaybay dito sa channel ni Hilbal. At muli, ito po si Hil at itong Hilbal channel lang nagsasabi na way pagpalaan ng bawat sa atin ang ating pong may kapal. Bigyan ng pagpapala ng bawat sa atin at ingatan ng bawat sa atin gawing ligtas sa lahat ng oras. Maraming salamat po. Si Bray po, ayun, tulog. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Salamat. Ayun, si Bray. Hi, Bray. Hello, Bray.